Hello, ituturo ko sa inyo kung paano i-enable ang dark mode sa Google Chrome. So first, punta tayo dito sa Chrome, the double dot, tapos // flags. Yan. Press go. Tapos dito sa search flags, type nyo lang ang dark. Tapos itong unang lalabas, so bali na sa inyo, naka-default ito. Gawin nyo na lang i-enabled. Tapos ito, i-enable nyo rin. Tapos click nyo ang relaunch. Ayan nyo, bali yung kasama ko. Relaunch. Ayan. Pagkatapos nyan ay ayan na nga. Nag-dark na siya. Pero hindi pa siya totally na dark kasi pupunta ka pa sa settings. Lalabas dito na themes. Bakit wala? Okay, restart natin ulit. Back to Chrome. And settings. And yes! Successful tayo. Dito siya. Themes and dark. Yeah! Kumana. And yun na. Type natin youtube.com kung magda-dark ba, napicturan ba ang image. Hindi, only the content lang, pero hindi napicturan yung mga image, hindi siya nag-invert. So thanks for watching.